umaga po, narito po ang mga tampok na balitang sports ngayong umaga. Sa boxing, kinakailangang maging handa sa bakbakan si Pinoy challenger Milan Melindo. Ito ang babala ni Mexican Unified Flyweight Champion Juan Francisco Estrada, dalawang araw bago ang kanyang first title defense kontra Melindo. Nakatutok sa mga kaganapan sa Macau, China, si PTV Sports Senior Correspondent Dennis Principe at narito ang kanyang report. Naniwala ni Mexican World Champion Juan Francisco Estrada ang pagmamaliit sa kanya ni Filipino challenger Milan Melindo. Sa ginap na press conference ang kanilang title fight, sinabi ni Francisco na mas handa siya ngayon kumpara sa noong Abril lang agawin niya ang WBA at WBO titles kay Hawaiian Punch Brian Viloria. Mas difícil ba yung Viloria o este? No, pues sin duda alguna, a mí se me hace que Viloria, la verdad. It's to be quite honest, Viloria. Yeah, that's tougher. Yeah, tougher. Ito ang unang depensa ni Estrada ng kanyang titulo, samantalang mandatory challenger naman si Melindo. Ayon pa kay Estrada, dapat na tiyakin ni Melindo ang kanyang kahandaan sa laban na ito dahil naging puspusan din ang kanyang training sa Mexico. Pues que espero que venga bien preparado porque yo sí lo vengo bien preparado para retener los títulos y pues allá arriba vamos a ver quién es el mejor. He says that he hopes he's well prepared because he's well prepared to take on the fight and we'll see each other the score boxing match. Ang title fight sa pagitan ni Estrada at Melindo ay supporting main event ng Fist of Gold Part 2 headliner nina Chinese sensation Zhou Ximing at Mexican prospect Jesus Ortega. Biyernes ng hapon ay isasagawa ang official weigh-in ng nasabing fight card. Gaganapin naman ang mga laban Sabado ng gabi sa Cotai Arena ng Venetian Hotel dito sa Macau. Para sa Good Morning Boss, Dennis Principe, PTV Sports. Sa basketball, masasabing hindi title contender ang Bahrain National Team sa paparating na FIBA Asia Men's Championship. Ito'y dahil lumabas ang kahinaan ng koponan sa tune-up kontra Global Port Batang Pier kahapon. Bagamat pinamunuan ni former Gilas Pilipinas Center CJ Giles, hindi pa rin nagawang makipagsabayan ng Bahrain sa Batang Pier ang koponan na maagang napatalsik sa nakalipas na dalawang conference ng PBA. Narito ang report ni Cristabel De Leon. Kung ang tune-up kontra Global Port Batang Pier ang pagbabasehan, tila hindi pa handa para sa pagsuong sa gyera ng FIBA Asia Men's Championship sa susunod na linggo ang Bahrain National Team. Ito'y dahil bagamat masasabing nagbatak lamang sila ng buto, kitang-kita pa rin na nahirapan ng husto ang Bahrain sa laban sa Global Port, kung saan lumasap sila ng 60-70 loss. Ayon kay Bahrain Team Manager Ahmad Ali, malaking tulong para sa kanila ang tune-up dito sa Pilipinas dahil makikilatis umano nila ng husto kung gaano katatag ang kanilang mga players. To find out more about the level of our players and you know, because we had all the players playing so we know a little bit now how we can do, how we can do. Now it's just a matter of tuning up from one game to the other in preparation for the tournament. It's not so much knowing about the opponent, it was for us to sort of, you know, tune up. Inamin rin ni Ali na hindi pa sila handa para sa August 1 to 11 tournament kahit sasalang pa sila sa dalawang tune-up games kontra Barako Bowl Energy Cola at Sanmig Coffee Mixers. We've got two more games, we're not prepared and you're never prepared, you just keep on preparing better and better. So, you know, this is good. The next game tomorrow and we'll see what happens. Samantala, para naman kay Global Port Head Coach Jonel Bakuli, bahagi ng kanilang preparasyon para sa season-ending TBA Governor's Cup ang exhibition match kontra Bahrain. We're in a rebuilding stage, you know. Almost about six to seven players bago. So, but now we're getting there. Ito yung the bottom line naman, as long as we improve and not commit on the same mistakes in general, no? Yung lahat yan. Sina import Mark Keith Cummings at forward JV Belenchon ang namuno sa atake ng Batang Pier sa kanilang combined output na 30 markers, habang si former Gilas Pilipinas Center CJ Giles naman ang nagpakitang gilas para sa Bahrain. Para sa Good Morning Boss, Cristabel De Leon, PTV Sports. Samantala, kasabay ng tune-up game ng Gilas Pilipinas at PBA Selection noong isang gabi ay ang paglulunsad naman ng bagong jersey ng pambansang koponan. Isang simbolo na nagpapakita ng mga katangian ng Pilipino ang makikita sa logo ng Gilas Team. May report si Meg Chozon. Tulad ng sikat na merchandise ng Team USA na ipinagmamalaking isuot ng mga American basketball fans, inilunsad ang mga produkto ng Gilas Pilipinas.
Kabilang na rito ang bagong logo ng pambansang koponan. Mismong si 2B Sports President 2B Claudio ang humarap sa media para ipakita ang bagong uniforme ng Philippine Quintet na gagamitin sa 2013 FIBA Asia Men's Championships. Ayon kay Claudio, tiniyak nila na maikakatawa ng bagong simbolo ang lahat ng mga katangiang ipinagmamalaki ng bansa. Together with PBA, we designed a brand new Gilas logo that showcases, of course, our national symbol, the Aguila or Philippine Eagle. Kaya this really is a mark representing what the team stands for. No, we can wear it with pride, and it stands for strength, pride, and the power of our Philippine Eagle. Sa tune-up contra PBA selection ay ginamit ng Gilas Pilipinas ang bagong jersey, isang simbolo na sumasalamin sa asam ng mga Pinoy dribblers na maging world class sa paborito nating sport na basketball. And what better way to show support for the team than to wear the national colors? That's why we came up with a merchandise line together with the Gilas Pilipinas and the PBA. Showcasing a full collection ng mga merchandise. Bukod sa timeless design, Filipino Pride ang isa pang ipinagmamalaki ng Gilas merchandise na opisyal na inilabas sa publiko sa abot-kayang halaga. Pati ako, para sa Good Morning Boss, Meg Siozon, PTV Sports. At yan po ang mga tampok na balitang sports ngayong umaga. Ako po si Hazel Ann Salubon para sa Good Morning Boss.